May mga kaibigan naman tayo dito. Family bonding sila. Hala. Hala, ang dami. Hello, monkeys. How you doing? Guys, good afternoon na. Hinahanap namin yung Hainan Village. Kaso, hindi ko alam kung tama yung daan namin. Dito kami tinuro ni Google. Ayan. Ano na? Saan na tayo? Sana nasa tamang daan tayo, day. Oy. Sabi ni Google dito daw, ano? Nakita ko ano, i-track. Ayan naman, nakita ko talikan, alin mo. Pero may tao. Wala. Ayun. Nasa gitna po kami ng gubat at kaming dalawa lang. Hindi din po namin alam kung napupuntahan pa ng tao. Ito talaga yung adventure na hinahanap namin. Ayan yung kasama ko. Pero mali yung pinasukan natin. The entrance. Susuot na naman. Mali yung dinaan naman. Sama naman eh. Hiyatan po kami sa entrance daw. Saan tayo dadaan? Ito nadaanan natin eh. Ito yung pupunta namin. Wala tayong ano. Saan tayo daan? Hindi ko alam. Saan kami ngayon pupunta? Dito sa left or sa right? Tingnan tayo. Alam na kung saan kayo pupunta. So how? Ito ang konkretong daan eh. Okay. Dito ka sa inyo. Ay, magsasalubong tayo. Ayoko. Baka mamaya, hindi na tayo magtagpo mamaya. Ganda ng daan. Mahirap na. Siguro may nakatira dito dati, no? Ay, yung village na ito eh. Kaya bahay lang ako dati. Bawal yata ito ngayon. Nasa loob po kami ng gubat. So, may village po noon. Oo. Tapos abandonado na. Tapos abandonado na siya. Tutulog tayo dito.
Nagulat ako kasi sabi niya liko. Pero wala kasing tamang ano eh. Walang sign. Okay. Baka kasing wait, isang kapit. Baka pwede tayong kumain dyan, Day. Hmm? Kakain muna kami. Sana walang kaibigan dito. Ito ba ang kwento ng Di ba ang hirap hanapin ng lugar na to? Yan ang itsura niya po dati. Tapos ngayon, yan na siya. Abandoned village na siya. Wala. Parang yun lang yung maanong lugar na pwedeng kainan. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousand, Sana tayo. pizza, pizza of fruit and you So, dapat know pala doon that. talaga tayo sa highway. Pineapple dozen, go on pizza. Kain muna tayo doon. Don't belong. Saan ko kaya Anong oras yun? Alauna. Another gubat po ang sila. Abandonadong village. Natural water yun naman. Soapberry pala ang English na. Ay, ano yun yung isa yung kulay brown? Lunggan. Oo. Dito na lang tayo. When I walk into the kitchen, Kakalinis lang saw natin. the look on my face, you Kain saw lang po the kami. look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Okay. Tapos na kami maggasolina. Tuloy na ng aming adventure. May nakita na kaming mga tao kanina. So, hindi lang kami ang tao dito.
May nyug. Ay, hindi pala nyug. Kala ko nyug. May bago akong Dora bag. Ang bago kong Dora bag. Bago na siya dati. Bagaro na lang siya. Remains na. Skeleton. Kung saan pa. Sa tao kalansay. Mga bahay siya dati. Ito yung Hinang Village lang. Rambutan tree. Ito lang? Thompson, ito park na tayo. Parking siya ng Thompson. Rambutan trail. Puti na. Wala naman pala masyadong laman, no? Ito yung alam. Ano na yung gusto niya. Hindi ni babae din. Nagagawin ng bulaklak. Ito yung lang tumaklimak yung dinala ko ng mga crowning ko. Ha? Wala tayong mas. Huh? Pero dali ka inanat mo. Pinahirapan ang sarili. Andito pala yung komportabling lugar. Kami kumain sa bundok. Andito pala yung maayos na lugar. Sa gitna kami na, diba? Pero kung sa gitna na. Maambon. Kaya tayo dito, Day? Ha? Kaya tayo dito. Ay, sa kabila, Day, yun. Maambon.
dito. Pahinga. Meron ba bang iikutin dito? Inabot na kami ng ulan. Mula na siya, muran. Ha? Saan tayo? O, sige. Free.
Sige, tuhod. Kaya yan. Kaya pa. Nasaan kaya yung kanina, yung malaking puno na maraming ugat? Aw! Sige. Kapagod ako din eh. Ha? Kapagod ako din. Ito mga bahay natin dito. Mga skeleton ng bahay na lang. May uod. Laki ng langka. Pwede dyan? Mga ruins na lang siya. Abandoned village. When I walked into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my how to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousand, put on pizza. It's a few